morning mga mates. Today's challenge natin, magluluto tayo ng masarap na pork knuckle. Wow! Yan. Ito binili ko ng almost $18. Dalawang pork knuckle to mga mates. Ito yung ilalagay lang sa oven for 50 minutes in 240 degrees. Saka may kasama na tong yung gagawin niyang parang sauce. So dahil lockdown ngayon dito, ito na yung imumukbang ko ngayon, kasama na yung lunch at saka dinner dito. Kaya mabilis lang lutuin ito mga mates. Yung gravy nito, ipa-crispy ko lang to sa oven for 50 minutes. And after that, magmumukbang tayo. Abangan nyo yan. Cheers! A few moments later. Wow!
Yan mga mates, after 50 minutes, naluto na yung crispy pork knuckle natin. Napakasarap na. Bago tayo mag-umpisa mga mates, shoutout muna sa lahat ng mga tropa natin dyan, sa lahat ng mga supporters, viewers natin, happy Valentine's sa inyong lahat. Sana magiging masaya kayo sa ganitong okasyon dahil dito sa amin mga mates ay lockdown. So kaya nagmukbang na lang tayo. Dapat yung content ko, magluluto ako dun sa beach, sa nature. Kaso nga lang nag-announce ng 5-day lockdown kaya hindi natuloy. So hopefully next week, yun yung mga manibagong mga content natin sa vlog natin mga mates, yung nature cooking. Kaya abangan nyo yan. So mayroon tayo dito. Ano na to? Timplado na to mga mates. Napakasarap nito. Costco style to. Galing Costco to. Kaya umpisahan natin. Ano na to? Lunch at saka dinner. Yan o. Yan. Oh. Nako. Wow! Grabe o. Siyempre, hindi mawawala yung nag-iisang yellow rice. Yan, kumuha tayo ng ibang gravy mga mates, Mang Tomas. Dahil may gravy na rin to, subukan natin sa Mang Tomas ulit. Grabe, napakalambot ng laman, no? Pink. Yan, no? Ang sarap. So natin yan. Melts in your mouth. Napakamura lang ito. $18 lang mga mates. Wow! Ano? Humihiwalay sa ano. Grabe. Yan. Wow! Pa. Pumupula-pula yung laman. Grabe mga mates, napakasarap. Putok-batok tayo ngayon. Once a week. Sarap ng pagkatimpla. Grabe. Kulang yung isang bandehadong kanin dito. Napakasarap. Ano?
Masarap, may taba-taba eh. Ano? May sagi na. Hanggang dito na lang mga mates. Happy Valentine's ulit sa mga umiibig dyan at saka paibig pa lang. Sana sumaya kayo ngayong araw na to. Shoutout sa kumari ko, may Andy Explorer. Sana may collab team ka ngayon dyan. Sa ganitong panahon na lalo na malamig-lamig ngayon dito sa amin. So shoutout sa mga solid supporters natin, kay Ma'am Emiliana Badillo, kay Ma'am Ginaline Katina Vlog, Biyahe ni Ray, sa Kwentong Noisky. Sa mga supporters natin dyan sa Sydney at saka Melbourne, lahat ng panel ng Australia. Maraming salamat sa continuous support sa channel ni Adventures of Kepwing. Hope you have an amazing day. Don't forget to subscribe to my channel. Ang mga supporters natin dyan na walang sawang sumusuporta. Always have a great day. Cheers!